Hi guys, this is Nesty Sardenia and welcome back sa aking YouTube channel. Sa video na to, mag-i-install po tayo ng HBO GO app sa Android TV. Make sure open na po or naka-turn on ang inyong Android TV and mag-sign in na rin po kapag ka-fresh ang inyong TV. And kung okay na po, lalabas na po itong Android. Ayan. So, HBO GO app kahit sa ang Android TV, kahit anong brand pa yan. So, ito po ang lalabas. We have apps, TV, and doon po tayo sa apps. Click po natin ang apps and get more apps. Click ang get more apps. Ayan. So, dito po, sa Google Play, yan, lumabas po ang Google Play. Doon po sa search bar, ayan, i-search lamang po natin ang HBO GO. Pero kadalasan, lumalabas na yan sa popular apps. Click lamang po natin ang HBO GO. And kung hindi po lumabas, i-type lamang po natin or i-search ang HBO GO. So, type lamang po HBO GO or HBO, and then sa search results we have HBO GO. Ayan, i-click po natin yan, enter po. Ayan, merong screenshots, app screenshots, and then pwede na pong i-click or i-enter ang install. Ayan, para ma-install na po ang HBO GO app sa Android TV. So, pending, and then may percentage po na lalabas maya-maya. Ayan, and ready na po yan. 77 and installing. So, pag natapos na po ang installing, ayan. Ayan, click po natin ang open. Makikita po natin dito ang sign in and browse HBO GO. So, sign in, pwede po kayong mag-sign in dito sa Android TV. So, ngayon, pag browse HBO GO, ano po kaya yung makikita nating laman or features ng app? Ngayon, paano po mag-sign in? Kailangan po nakapag-sign in kayo sa inyong HBO GO app sa cellphone, and then i-scan po itong QR code para mag-connect ang inyong HBO sa cellphone at sa TV. And syempre po, dapat nakasubscribe po kayo or nakapagbayad para ma-enjoy po nyo and ma-open po itong mga movies and series dito po sa HBO GO sa Android TV.